Ayan, maglalagay lang po tayo ng asin. Tapos imamash po natin siya ng mabuti hanggang sa lumabas po yung kanyang tubig. And guys, didrain na po natin yung ating na-chop na na repolyo. Yan, kumuha lang tayo ng malinis na tela, yung hindi pa nagagamit. And guys, so na yung tubig niya. Na pipigaan pa natin siya. And guys, de-drain natin. Alis yung kanyang tubig. Yan guys, ito yung mga sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng cabbage ball. Ito yung ating cabbage kanina, yung natin sinap. Tapos itong oyster sauce, sibuyas, bawang, paminta. Tapos maglalagay tayo ng giniling. Tapos 2 pirasong itlog na pinate. Itong yung ating 8 tablespoon na cornstarch, tapos 8 tablespoon din na harina, tapos gagamit din tayo ng asukal, asin, at syempre mantika para sa pagprito. Po, simulan natin magluto. And guys, pagsasama-samahin lang natin ang ating mga sangkap. Ayan, lalagyan natin dito yung ating giniling. 1/4 na giniling lang yan guys. Lagyan natin ang sibuyas at bawang. Paminta. Oyster sauce. Haluin na natin ito guys. Guys, maglalagay na tayo ng 1 tablespoon na asukal. Tapos guys, yung paglagay natin ng itlog tsaka yung harina tsaka cornstarch, konti-konti lang para mahalo natin ng gusto. Ayan, maglalagay na rin tayo ng egg. Konti-konti lang natin. Cornstarch saka flour. Ayan, tapos halo ulit.
guys, nahalo na natin siya guys. Ito na. Naglalagay lang ako ng seasoning guys. Magic sarap. Pwede rin kayo maglagay nyo. Para mas malasa yung ating lulutuin. So kaya magdadagdag na rin ako guys ng asin kasi tinikman ko siya medyo matabang. Kaya na rin guys bahala sa timpla. Kasi hindi naman talaga pare-pares yung natin eh. Pagdating sa alat. Tamang timpla. Ayan. Tapos bibilugin natin to guys. Tapos i-deep fry na natin. Cool. Guys, turbin lang natin na mainit yung ating oil.